Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala Rasulihil Ameen Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma baad Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Sa may eksiminuto na ito mga kapatid ay pag-usapan po natin ang kaugnay po sa pagbibigay po ng FIDIA Ang FIDIA po mga kapatid uh, na pag-usapan natin ay kaugnay po sa uh, FIDIA na ibibigay po ng taong wala na pong kakayahan na mag o mag -ayuno. Kasi ang mga tao po na wala na pong kakayahan mag-fasting at mag ay, ay hindi po sila na obligahan na magfasting, fasting pero naobligahan silang magbigay ng fedia. So sino 'yon? Uh, isa na sa kanila yung pong matanda na po na hindi po niya kaya magfasting fasting dahil sa katandaan. Pangalawa po, uh, hindi na po niya kaya mag dahil meron siyang karamdaman na wala nang lunas. Nagda dialysis na o nagme-maintenance na po ng gamot. Pero yung pong may, may gagaling pa po na may karamdaman, so hindi pa siya pwede mag -fidia. So ilan lang sa mga halimbawa po na magbibigay po ng fidya. Ngayon, uh, magkano po ba yung fidya? Yan po yung isa sa mga tanong ng mga kapatid natin. Magkano at kailan ba ibinibigay? At kanino po ibinibigay? So unang-una po, mga kapatid, ang binanggit ng Allah sa Quran, wala Wa na din yung tiko fidya tong taong miskin sa mga wala na pong kakayahan na magfasting dahil sa katandaan. ay magbibigay sila ng fidya na magpapakain sila ng miskin. So bawat araw ay isang miskin, isang mahirap na muslim. So kung tatlong pong araw po yung Ramadan, so tatlong pong miskin po yung kanyang uh, pakakainin. Sapat na po yun. So kung alimaw, iipunin niya yung tatlong pong miskin, tatlong pong mahihirap, sapat na po yun sa tatlong buwan. Pwede niya, pong ibig, pwede niya pong ibigay ito sa unang pagpasok ng Ramadan o sa kalagitnaan ng Ramadan o sa pagkatapos ng Ramadan, pwede din po yun. Pero hindi pwede na ibibigay mo before Ramadan kasi hindi pa naman obligado ang pag-ayuno. So, magiging obligado sa iyong pag pumasok na po ang Ramadhan. Kaya dapat magpasok po ng Ramadhan kayo magbibigay. Pwede rin po mga kapatid, ang pangalawang option, pwede rin po kayo magbigay ng isang mahirap na isa't kalahating kilo araw-araw. So, isang araw, isa't kalahating kilo. Pangalawang araw, isa't kalahating kilo. So, mga nasa 45 kilo po ang isang buwan. So, 45 kilo po ang may bibigay niyo po na fidya. Yan po ay pwede niyo pong ibigay sa isang mahirap na muslim. Pwede niyo pong ibigay sa tatlo. May hirap o hati-hatiin niyo po sa kanila. Wala pong problema. O pwede rin po kayo magpakain ng tatlong pong mga may hirap. Ginawa po ni Anas bin Malik, radiyallahu anhu, nung matanda na siya, hindi na niya kayo mag-fasting pagkatapos ng Ramadan, ang ginagawa niya ay uh, inipon niya yung tatlong pong mga may hirap tapos pinapakain niya sila ng isang bisis lang. Binubusog niya sila ng isang bisis lang. So pwede po yon. So ngayon, uh, pwede bang... Ano ba yung ibibigay na isa't kalahating kilo? Isa't kalahating kilo ng bigas po. Isa't kalahating kilo ng bigas po. So yung papakain mo, basta mabusog mo sila, may ulam, may kanin, sapat na po yun. Ngayon, pwede bang pera? Ang pananaw po ng karamihan sa mga ulama ay hindi pwedeng pera uh, maliban sa pananong ni Babu ifa, pwede sa kanya ang pera. Pero ang pinakamayin ng po mga kapatid ay uh, bigas na lang po isa't kalahating kilo. Araw-araw, i-multiply mo sa 29 o 30 days o kaya magpapakain po kayo ng uh, bawat araw ng isang miskin o isang mahirap. At pwede niyo pong ibigay yan sa, basta hindi, hindi, lang po sa anak mo at hindi lang po sa magulang niyo. Pwede niyo pong ibigay sa kapatid yung mahirap o sa kapitbahay niyo yung mahirap. Pwede niyo pong ibigay ang, ang feed yan na yan na kung saan kapalit po dahil hindi niyo na po kayang uh, mag-fasting. Ngayon lang tanong, kung sakali na hindi mo rin kaya magpidya dahil nga isang kahig sa isang tuka ka lang, tapos wala ka rin pagkukunan, kung wala ka nang kakayahan na maprovide ang pidya, ay sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, layu kalifullahu nafsan illa wasaha, hindi ka na obligahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa bagay na hindi na po natin kaya. Pero pag may kakayahan ka, may pinagkukunan ka pa ng pagkain mo, sobra-sobra, so kailangan niyo pa rin magbigay ng pidya. So ito po ay sa mga taong wala na po talagang kakayahan na magfasting kasi kung may kakayahan ka pang magfasting ay hindi po kayo pasok sa pwedeng magbigay ng fidya. So yan lang po mga kapatid ang konting kaalaman. Kaugnay po sa pagbibigay ng fidya at inuulit ko po kung pera po, pwede pong pera, equivalent po nung uh, isang araw, isa't kalahating kilo ng bigas, pwede rin po yun. Pero ang sabi ko nga po, ang ay bigas po kaysa pera po. So hanggang dito na lamang, Wallahu a'lam, sallallahu ala nabi na Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.